Hanip kung ma kung laitin ito si BBM. Ating batiin ito pong si dating COMELEC commissioner at attorney Rowena Guanzon. Nako, alam niyo naman si Commissioner Rowena Guanzon eh. Matindi to eh. Parang, di ba, sabi natin, parang pag nakatuntong sa entablado to, parang sinasaliban eh. Pero mukhang nasanay na rin tayo, no? Hanip, kung laitin ito si BBM, hindi lang below the belt eh. Ewan ko ba? Kung saan galing yun, ano? Kung saan galing yung mga tirada niya na yun, siguro meron silang parang masamang pinagdaanan ni BBM, ano? Walang humpay na banat eh. Pero alam nyo ba, mga kaibigan, lalo na yung mga nasa 31 million na bumoto kay BBM, sa BBM Sara Tandem, eh palagay ko dapat magpasalamat kayo kay Juan eh. Dapat kayo magpasalamat dito kay commissioner eh. Oh. Bakit kanyo? Eh ang dami nagalit kay Nanay Lenin dahil kay commissioner. Marami nga nag-iisip, hindi kaya ka talagang pumasok ko lang sa grupo ni Nanay Lenny, itong si Commissioner Guanzon, magkasama sila sa entablado at nila, kung makapanla ito, talagang titira na. Hindi ako bangag. Hindi kami bangag. Yung mga ganun niya, nako, tuwan-tuwa na may mga tao. Eh, hindi niya alam, yung mga dati undecided o kaya dati makananay Lenny na, na turn off dun sa grupo nila dahil sa mga tiradang gano'n, ano, mga kaibigan. Kaya, salamat po kay Commissioner. Salamat po kay Commissioner Guanzon. Eh, dapat naamoy na dati pa yun eh. Naamoy na nung grupo ni Nanay Lenny yun eh. Kung ako lang ha. Kung ako ang tatanungin nyo. Dapat magaling silang mga amoy. Ano, isi a Trojan horse, ayan. Pero anyway, yun naman yung mga teorya lang na mahilig sa nobela, no? Ako, naniniwala ako na bagamat may mga larawan dati, si Commissioner Guanzon kasama si Amy Marcos, na masaya sila, si Senator Amy Marcos, at si dating First Lady Imelda Marcos, eh, tingin ko naman talagang makananay Lenny siya. At yung kanyang party list na 3PWD yata ang tawag, pasok. Kaya magiging kongresista to eh. Eh, may papakita lang ako sa inyo, mga kaibigan. May papakita lang ako sa inyo. Eto po. Nakita niyo po may picture na yan, mga kaibigan? Nakita niyo? Ay, saka ililitan ko. Nakita niyo po yung picture na yun? Ito po ay isang okasyon, parang endorsement na ng coalition para maging Speaker of the House. Yung congressman ng Leyte, si House Majority Leader Martin Romualdez, mukhang hands down, magiging House Speaker. Mismo si dating Pangulong Gloria Arroyo ay nagpahayag na na susuportahan nila si Congressman Romualdez. E kanina, merong event, di ba, nanalong kongresista si Sandro. Ayan, nakita yung Sandro. Nilapitan pa niya itong si Commissioner Guanzon. Ngayon, incoming Representative Guanzon, mga kaibigan. At yung forma na yun, parang nagpapasalamat eh. Dahil siguro, maraming salamat po sa panlalait niyo sa tatay ko. Maraming salamat po sa panlalait niyo sa tatay ko dahil lalong na-solidify ang mga BBM supporter. Parang ganun ang dating, ano? Nakita niyo po yung picture na yan, mga kaibigan. Eh pero seriously,
makikita mo kung anong klaseng bata itong si Kone, si Sandro eh, no? Mabait talaga. Nakita ko na itong bata na ito eh. Nakita ko na ng personal at napakagalang na bata. Eh, considering, di ba? Merong kumukulog dito. Ah. Mukhang ayaw maniwala sa sinasabi ko na mabait si si Commissioner Guanson. Nakita niyo yung kanayan, yung forma na yan. Parang salamat po. Parang kahit na sinaktan nyo ang damdamin ng Juan, hindi naman sumagot yung mga Marcos sa kanya eh. Wala siya sinagot, hindi nag-fire back ika nga itong pamilya Marcos sa katakot-takot na panlalait. Meron pang sinama pa niya yung mga pare eh, yung nakangiwi, di ba? Tapos yun niya, yung bangag-bangag, tatawagin niya, magnanakaw, kung ano-ano, etc. Masakit po yun, pero tingnan niyo yung batang Juan. Sandro, talagang doon makikita ko sino may breeding eh. Sandali lang, meron pa isang picture yan eh. Hanapin ko ah. Itingnan ko lang po. Meron pa isang picture yan eh. Dalawa yan eh. Ito. Alam niyo naman ako eh, natuto na rin ako sa mga ganito eh. Ito. Ito isang picture. Lumapit pa siya, mga kaibigan, no? Nakakatuwa. Ito. Lumapit pa. Kita nyo? Lumapit pa at kumamay pa. Ayan, mga kaibigan. Kaya yung mga nakapaligid, nakangiti eh. Nakangiti rin, eh, no? Kita nyo? Talagang ayos tong bata na to. Ayos ka, bata. Si Commissioner Guanso naman, sana naman ay kumbaga, alam, marami nang nasaktan dun eh. Pero sabi ko nga, thank you. Thank you, Commissioner. Kay Commissioner Guanso, kaibigan. Ay, nako. Nakita niyo po ba yung latest kanina? Hindi ko mabasa yung mga message, yung mga kanyo, yung mga messages ninyo, mga kaibigan. Ubod ng dami itong mga nagko-comment na to. Narinig niyo, napanood niyo po ba o nakita niyo po ba kanina sa Facebook yung kuno na to, itong post na to, grabe itong post na to. Ito pong post na to, mga kaibigan, ay supposedly ito po ay post mula sa isang pediatrician. Ano? Ito po ay post mula sa isang pediatrician. Tapos, ang nakalagay po sa kanyang profile, siya ay taga NUH. So baka na dito sa Singapore to, National University Hospital. At siya daw po ay isang dating Carmelite nun. Ano? So ito po ay, itong taon to ay... kumbaga full-blooded pink kilawan po ito, no, mga kaibigan. Ngayon, nag-post po siya kanina, hindi ko alam kung saan niya, kung ano pinanggagalingan itong taon to. Eh nahuli nitong si Direk Daryl Yap, ano? Courtesy of Direk Daryl Yap to, no. Lumagana po ito ngayon sa social media, but of course, tong hinanap ko yung post page niya, hindi ko na nahuli to. Apparently, sabi ni Direk Daryl, dinilit na. Pero nakuha nga ni Direk Daryl Yap. Tapos, nung hinahanap ko na rin, sinesearch ko yung pangalan niya, hindi na ngayon lumilitaw. Ayaw na lumitaw, mga kaibigan. Eh, baka nahiya. Ito po ang tinutukoy ko po, mga kaibigan. Eh, ito, sana ay... ang bihira. Ito na naman tayo, mga kaibigan. Ito po. Nakita nyo? Jayco Philippines will have mass hiring soon. We will be clear to hire proven pinklawans only. No to enablers. Hashtag angat buhay NGO. Ano kaya yon? Ano kaya itong ginawa niya na to? Mga proven pinklawans lang. Pero ako hindi pa ako naniniwala dito. Ayoko maniwala eh. Na gagawin na isang
doktor, dati pang na madre itong Carmelite na nan, ito pong ganitong bagay. Pero alam nyo, kaya po naniwala tayong may ganito sapagkat ang well, first of all, kung totoo po ito, eh napakasama po niyan na parang i-discriminate mo yung mga bumoto kay BBM Sara. Yun daw mga pink lawan lang. Eh, ewan ko, yung termino pa lang kasi pink lawan eh, parang hindi na totoo yun eh. Tinatawag ba nilang pink lawan yung kanilang sarili? Ha? O yun ang punto ko. Tinatawag ba nilang pink lawan yung kanilang sarili? Hindi naman eh. Di ba? Ayaw nga nilang sabihing dilawan sila. Kaya ako may duda ako dito sa kumalat na post na to eh. Kaya itong si Nia Isabel Andrian, ako ha, ayokong sabihin na ginawa niya to. Pero kaya lang po natin to dinidiscuss kasi kumalat po ito. Kumalat po ito ng todo-todo. Kaya nga po ang Jacob Philippines po, mga kaibigan, ay naglabas po ng isang statement, mga kaibigan, ano? Ito papakita ko po sa inyo. Ang Jacob Philippines, ho? Nagbigay po ng clarificatory statement. Ito, mga kaibigan, papakita ko po sa inyo. Maasenso si Tunjing eh. Marunong nang mag-screen sharing eh. Ito po. From Jayco Donuts and Coffee Philippines. Sabi po nila, any job hiring posts not shared via our official social media pages is not in any way associated with Jayco Philippines and are considered false. Let us fight misinformation together. Ayan, mga kaibigan. So, naglabas po sila ng ganitong patalastas to the public. Jayco Philippines prides itself of an inclusive and diverse group. It has come to our attention that certain job hiring posts are being shared online. Such posts and the individuals posting and sharing them are not in any way associated with Jayco Philippines and are considered false. We encourage everyone to check sources to fight misinformation. Uulitin ko po, binibigyan natin ng pagkakataon itong unang nag-post kung bakit ba niya ginawa yon, kung totoo man. Pero ako po, at the onset, nagdududa po ako kung gagawin niya yun bilang isang true-blooded pink, kakampink, ano? Eh, ginagamit ba nila yung terminong pink lawan? Tinatawag ba nila ang kanilang sarili na pink lawan? So, somehow, meron po akong pagdududa doon. But, be that as it may, sabi nga po ng mga Inglesero, eh, napakapangit po na may ganun pong mga pinapalaganap na balita. So, fake news po yan, ha, mga kaibigan. Fake news po yan. Alam nyo, kilala ko personally yung mga may-ari ng Jayco. Mga maayos na tao po yung mga yan. At alam nyo naman, ang Jayco, hindi lang dito sa Pilipinas, eh, pati dito sa, well, sa iba-ibang panig ng bansa. Halimbawa, sa Indonesia, meron po yan, at siyempre sa Singapore. So, kung po yun, kaya lang natin to diniscuss. Again, hindi po para illegitimize yung isang post na yon, kundi para po bigyan daan yung announcement ng official announcement ng Jayco Donut Philippines. Okay? At least klaro po tayo dyan. Dali lang. Okay. Ang kagabi po ba ay napanood nyo kahapon o baka naman na meron po kayong mga kaibigan, baka po meron kayong oras kahapon hanggang kagabi na manood nung Thanksgiving activity ng ninanay Lenny. Nagkaroon po ba kayo ng chance? O sige, kung hindi kayo nagkaroon ng chance, ang isa po sa mga tinalakay doon, mga kaibigan, ay eto po, meron pong statement si VP Lenny na ganito po. Well, ito ay isang, ewan ko ha, kung ano dating sa inyo ng statement na to.
Ito po yung kanyang statement, mga kaibigan. Ito po ay kinopya na lang natin sa Manila Bulletin. Sabi po niya, habang lumilinaw na ang litrato, kailangan din nating simulang tanggapin na hindi ayon sa mga pangarap natin ang resulta ng eleksyong ito. So, kung po ito eh, ayaw lang diretsuhin, pero ang basa po natin dito, eh parang sabi niya, eh kailangan ng tanggapin na talo, sa madaling salita. But yung diretsyong konsesyon, medyo huwag po ninyong asahan yun kay Nanay Lenny. Okay? At ang isa pa po doon, ang isa po pong malaking istorya doon kagabi, ay yung official nilang papahayag na meron po silang ilulunsad na simulain. Ito po yun. Nakita niyo po yan. Yung angat buhay. Yan. Angat buhay NGO. Ilulunsad po ni VP Lenny Robredo sa July 1. Sakto-sakto ah. Sabay yung bagong administrasyon, meron naman siyang Angat Buhay NGO. Ayan. Well, alam nyo, wala namang masama dito eh. Wala akong nakikitang masama dito. Kung ang objective po ay para tumulong sa ating mga kababayan, para po sabihin natin ituloy ang mga proseso ng tinatawag nilang volunteerism. Gusto po natin yun, mga mahal na taga-subaybay. Ano po? Maganda po yan. Kaya lang, alam nyo, medyo... At saka, kung gusto rin nila na ito po yung mahabang proseso ng preparasyon nila para sa susunod na election, okay din yan. Walang problema. Pero this is contrary. Yung sinasabi ni Nanay Lenny na tutulong is contrary to the statements of her allies and supporters na binanggit namin sa inyo noong nakaraan. Ano yung mga sasama ng loob nila? Ano sinasabi nila? Eh kayo, parang ganun, parang ang dating eh, binoto nyo ang magnanakaw, parang ganun. Eh yun, si Agot Isidro nga sabi, punta kayo sa Malacanang pag nangailangan kayo. Parang ganun, huwag na kayo umasa ng tulong sa amin, parang ganun eh. Ganon? Eh okay naman kung bahala kayo sa wag lang itong magiging kilusan para pabagsakin ang duly constituted government. Eh tuloy-tuloy na natin. Total naman eh wala naman kayong ginagawa, mga kaibigan. Share ko na po sa inyo yung bahagi po na at gusto ko po dito sa pakikinig natin sa talumpati ni Nanay Lenny ay makinig kayo mabuti. Pakikalabit nyo na po yung mga katabi ninyo, mga kaibigan. Pakikalabit nyo na po pag malasakitan nyo po. Pagka po inaantok, sabihin nyo, huwag ka matulog at mayroon tayong mahalagang uusisain. Ito po ay portion lamang nung talumpati ni Nanay Lenny kagabi diyan po sa Thanksgiving activity nila sa Ateneo na very festive, in fairness to them. Narito po ang talumpati ni Nanay Lenny. Siguruhing nating ligtas, mapayapa, at iniintindi ang kapakanan ng kapwa. Uulitin ko yung sinabi ko nung isang gabi. Hindi pwede na tayo pa ang maging dahilan ng lalong pagkawatak-watak ng ating bansa. Narinig niyo ba yon, mga kaibigan? Sabi po niya, hindi pwede na tayo pa ang maging dahilan ng pagkakawatak-watak ng ating bansa. Ang gandang pakinggan, ano? Napakagandang pakinggan, mga kaibigan. Sino ba ang aayaw dun sa statement ni Nanay Lenny na yon? Pero yung sinabi ba niya na yon? Yung sinabi ba niya na yon, at least dun sa portion na yon, eh yun ba talaga ang layunin nila na huwag magkawatak-watak ang ating mga kababayan? Totoo nga kaya yan? Tuloy, tuloy.
Sang-ayon akong dapat siya sa atin ang mga natitirang tanong ukol sa halalang ito para lumabas ang buo at wastong katotohanan. Nakatutok sa mga alegasyon ang legal team natin. Kumukonsulta tayo sa mga data scientists at iba pang eksperto. May mga watchers tayo 24/7 na binabantayan ang random manual audit. Pero habang lumilinaw ang litrato, kailangan din nating simulang tanggapin na hindi ayon sa mga pangarap natin ang resulta ng eleksyong ito. Ayun, sabi po ni Nanay Lenny, ay pinapausisa pa rin nila yung mga report ng mga aldingas nga sa halalan. Siguro ang tinutukoy nila yung tungkol sa mga nagka-problema sa BCM. Pero kayo po na mga nanonood muna sa amin, bago lang natin balikan si Nanay Lenny. Ako kasi meron akong personal experience na may mga pumalyang BCM eh. Alam niyo po, yung mga natanong ko doon sa presinto na may pumalyang BCM, tinanong ko, sino po ba ibinoto nyo? Eh si BBM yung binoto nila. Kaya hindi nila pwedeng i-claim na kung may pumalyang BCM, eh ang nag-benefit nun, eh si BBM, sapagkat yung mga taong, at least yung mga natanong ko, at mula din sa ibang mga lugar, doon sa mga pumalyang BCM, eh ang ibinoto din nila si BBM. Magkatunog, ano, BCM sa BBM. Anyway, nabanggit ko lang. So, ngayon, meron naman siyang magandang sinabi dun sa punto na yun. Sabi niya, unti-unti, eh, mukhang sa madaling salita, eh, hindi pumanig sa kanilang pangarap ang nangyari. Tuloy pa natin, mga kaibigan. Sa ganitong paraan, masisimulan na rin natin na itutok ang sarili sa hinaharap. Kailangang tanggapin natin ang pasya ng mayorya. Yun, ganda, di ba? Kailangang tanggapin natin ang pasya ng mayorya. Ibig sabihin, kailangan tanggapin natin na nanalo si BBM. Ganon kasimple yun. Dahil 31 million, eh. Ano ba naman ang, paano mo, kung 100,000 lang yan, o 1,000,000 yan, baka medyo talagang sabihin mo, dikit eh. Ito, 16 million, mas malaki pa yung lamang kaysa sa boto ng first runner-up. Eh. Tuloy mo pa. Nakikiusap ako sa inyong makiisa sa akin dito. Kilalanin at pagsisikapan natin na hindi mapunta sa wala ang lahat na naabot natin. Sabay ng pagrespeto sa tinig ng nakararami. Yun. Sana narinig niyo yun, ha? Parang umaapila na siya sa mga tagapakinig niya pero hindi lang madiin na madiin na tanggapin na ang resulta ng halalan. Tuloy mo ba? Maganda po yun, ma'am. Maganda po yun. Ang totoo, hindi lang sa araw ng halalan matunton ang maling mga pangyayari. Eto na po mga kaibigan. Pakinggan ninyo kung ito bang sinasabi nila, eh, ayaw ba talaga nila na magkaroon ng pagkakabahabahagi? Ayaw ba nila ng pagkakawatak-watak gaya nung sinabi ni Nanay Lenny kanina? Tuloy. Hindi lang sa mga nasirang vote counting machine o sa mga naulat na bilihan ng boto. Ang pinakamalaki nating kalaban, namamayagpag na bago pa ng panahon ng kampanya. Dahil dekadang prinoyekto, matindi at malawak ang makinaryang kayang magpalaganap ng gut. Pasensya ka na, Mama Lenny, mabilis kasi sigurong mag-scroll yung operator ng prompter. Ano? Itong prompter operator na to, napakabilis yung dapat alalay lang. Hindi tuloy nabigkas ni Nanay Lenny ng maayos yung palaganap eh. Well, ang sinasabi ni Nanay Lenny dito po sa bahaging ito, pinraject daw po ito ng dekada na. Ito daw pong ito yung kung bakit naniwala kayo kay BBM.
Pero sa totoo lang, totoo ba yun? Kayo po ba naramdaman yun na pinraject ni BBM ang dadikada na ang tungkol sa kanila? O baka ayaw nyo lang talaga sa mga dilawan at kakamping? Tuloy, tuloy mo pa, nanay. At kasinungalingan. Ninakaw nito balikan ang katotohanan. Balikan nga natin. Dahil dekadang prinoyekto. Matindi at malawak ang makinaryang kayang magpalaganap ng galit at kasinungalingan. Yun. Dekada daw po na prinoyekto. Tapos nagpalaganap ng kasinungalingan, sabi niya. So kayong mga 31 million na bumoto, mga utu-utu kayo, parang gano'n, naniwala kayo sa kasinungalingan, parang gano'n. Eh yun daw po ang lalabanan, yun daw po ang lalabanan. Tuloy, tuloy. Ninakaw nito ang katotohanan. Ayan. Ayan na naman sa salitang ninakaw. Alin daw po ang ninakaw, mga kaibigan? Ang katotohanan daw po ang ninakaw. Bakit niya nasabi yun? Kaya ninakaw din ang kasaysayan. Aba, so ninakaw daw po ang katotohanan, kaya ninakaw din ang kasaysayan. Ngayon, babalikan ko yung, bago lang natin ipagpatuloy yung pakikinig kina ni Leni, babalikan lang natin yung unang bahagi ng kanyang sinabi kanina. Ano po yung unang bahagi ng kanyang sinabi na pinarinig namin sa inyo? Ang sabi po niya, huwag tayong maging dahilan ng pagkakawatak-watak ng ating mga kababayan. Eh dito po sa mga binibitawan niya na to, sa tingin niyo po ba ito ay kasang-ayon dun sa una niyang sinabi na huwag maging bahagi ng pagkakawatak-watak ng ating mga kababayan? Nanay, mawalang galang na lang po Nanay Leni, ano? Eh tingin ko binubuyo mo pa yung mga tao na magkawatak-watak tayo eh. Kabaligtaran po nung sinasabi ninyo ngayon, yung pong sinabi nyo kanina, sa isang kwentuhan pa lang, magkakontra na po ito. Sabi nyo, huwag maging dahilan ng pagkakawatak-watak ng ating mga kababayan. Pero ngayon, ano sinasabi nyo? Dekada na pinraject ang pagpapalaganap ng kasinungalingan. Ninakaw ang katotohanan. Ninakaw ang kasaysayan. Hindi ko maintindihan kung itong statement nyo na to, nanay, eh para sa pagkakaisa eh. Ito mismong sinasabi nyo, Nanay Leni, tingin ko po, ang mitya ng pagkakabahabahagi, taliwas doon sa una nyo sinabi. Ba't natin nasabi? Tuloy. Pati na ang kinabukasan. Ninakaw daw po ang kinabukasan. Disinformasyon ang isa sa pinakamalaki nating kalaban. Tama. Tama po kayo doon, Nanay Leni. Disinformasyon. Ang problema, Nay, ang problema po, Nanay, ang problema, pagkagaling sa inyo, ang tingin nyo ay katotohanan. Kahit bali-bali ko, ang tingin nyo sa mga bagay, paggaling sa inyo, katotohanan. At paggaling sa iba, ay disinformasyon. Babalikan ko lang yung sinabi natin ng mga nakaraan, mga kaibigan, nanay, na wala pong monopolyo ng katotohanan. Hindi porkit, hindi kasang-ayon sa inyo, disinformasyon na. Yan po ang problema sa inyo eh. Yan po ang problema sa inyo. Eh, pinapayapaan nyo ba ang kalooban ng mga taong nandidyan sa inyong talumpati? Hindi. Sa tingin ko, sinisilaban nyo pa ang damdamin nila para huwag pumayapa. Sinisilaban nyo pa yung damdamin nila para lalong magwala. Pasensya na kayo, Nanay Leni. Ha? Hindi po totoong ako, ha, personally, hindi ako naniniwala sa sinabi nyo huwag tayong maging dahilan ng pagkakawatak-watak ng ating mga kababayan. Tuloy pa natin yung sinasabi. Pakinggan po ninyo. Pero sa ngayon, maaaring naghari ang makinarya ng kasinungalingan. Pero... Meh.
Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Paano? Halimbawa, ikaw yung nando doon, lalo na ngayong mga estudyante, you look up to Nanay Lenny. Sabi mo nga, I look up to you. Binuhay mo po ang aking damdaming makabayan, Nanay Lenny. Hindi ba pagka magsasalita si Nanay Lenny, yun ang paniniwalaan mo? Sabi nga nung isang kausap ko eh, mas naniniwala daw yung bata sa teacher kaysa sa nanay niya. Pero sa pagkakataon na to, lahat ng binibitawan ni Nanay Lenny, malamang ay ninunguya. Most of these people who were listening to you took your statement as gospel truth, Nanay Lenny. Kaya hindi po mapapayapa ang kanilang kalooban sa tema po ng inyong talumpati. Sinisindihan niyo po ang kanilang damdamin para po magkawatak-watak po tayo bilang bayan.